Ayan po. Good evening mga par. Bali, may panibagong vlog na naman tayong gagawin. Panibagong vlog na mapapanood nyo. At sana magustuhan nyo yung vlog na gagawin ko ngayon. Yun, pupunta kami sa bukid. Yun, makasama ko yung mga pinsan ni Mrs. Ayun. Samahan nyo po ako sa vlog na panibagong content natin. Time check natin ay 6:50. Yun, start na kami kasi medyo malayo-layo yung pupuntahan namin sa bukid. Yan po. Ayun, papunta na ako dun sa mga kasama ko. Lakad. At yun, sana supportan nyo yung vlog na aking gagawin ngayon. Yan, mga kasama ko, nag-uusap-usap pa kung paano ulihin yung mga amoy! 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 Yung pinakang gwapo. Dito sa lugar namin. Ito ang pinakang ano, pinaghahabol. Ayun, start na po kami. Ayun, mga kasama ko. Ayun, amoy! Tapos may dayo pa na naghahali sa barangay Libmanan, Camarines Sur. At si Boy Tupad. Yan. Yan po, start kami maglakad. Medyo malayo-layo. Anong oras na yan, Lo? Sa ano mo? Cellphone mo? Alas 7. 6:21. 6:21. Patay muna natin yung camera para tapid yung battery. Pangkot ay, camera ko ako. Try natin patayin yung ilaw para makita nyo yung dilim talaga dito. Ayan po, halos walang makita. Binuhay, maliwanag ang buhay. Masugal. Basta't may pangarap, matutupad yung pangarap. Kabit. Kabit. Kita lang. Waduh.
Dave na. Ganyan manguha ng ano, bayo ko. Ayan po, dito na kami sa ano, lugar kung saan manguha ng bayoko o kaya buko, buso. Ito po yan sa bandang masukal ng bahagi. Ayun. Sa mga pinagkuprahan, mas maganda po kasing manguha ng bayoko kapag gabi kasi nasa labas po yan. Pag umaga kasi, ayun, ayun, ay, na, ayan o, umaga nasa ano sila, nakatago. Pag gabi lumalabas po sila para manginain, hanap ng pagkain. Din hari. Tapos di ko kabisado dito sa lugar na to. Hada kong may huwalay. Tulad niyan, may gabi yan, nakalabas nga yan o. Gumagapang. Ayan. At pupudripan namin to. Tapos ingat lang tayo sa ano, ahas. Kasi yung ahas pag gabi lumalabas din. Dalawa, yung apat magkasama. Mamaya pag uwi. Yan po mga santol, naglaglagan na. Dami, yan o. Dami kasing bunga ng santol. Ayan. Ayan bunga. Ayan bunga, nakataas na kami. Dito na kami sa bandang taas. Dumidikit po yan sa ano, sa mga short, mga tela. Ito.
Yun yung lake. Yung mga ilaw na yun. Yan, kalabaw. Yan sila, oh. Ayun, hiwa-hiwalay. Tayo, sunod lang tayo sa kanila kasi yun nga, di natin kabisado yung lugar na to. Hindi ko to kabisado. Nawawala tayo. Kasi may nanliligaw dito minsan. Nalaglag. Sa labas po yan pag gabi. Tiyagahan lang yung panguha ng ano, tawagin sa amin kasi yan, buso. Yan po, may maliit. Hindi na muna natin yan kukunin kasi para lumaki pa. Ano ba yan? Buhay ka pa ba? O patay ka na? Dati marami ditong ano, mga buso, kaso marami rin yung kagaya namin na nangunguha niyan kasi masarap po talaga yung lutuin pang ulam. Ganyan kasi kanina umulan, sabi ko ako manguha tayo ng ano, buso. Ayun, oh. Isa. At dito kami, bumaba kami dito sa may ilog. Ayan. At may mga ano dito, may mga tawagin namin ugama, yun, talangka sa tabang. At ayan, oh. Dito na banda marami kasi gilid ng ilog. Tingin muna tayo sa taas bago manguha kasi baka may ahas. Ganyan manguha ng bayong ko.
Tiyagaan lang. Ayun pa taas. Lo. Oh, butangan. Kasama. Siya na may dala ng ano. Ang palo. 4 yan oh. Pakyapin natin mo nakita pa taas. Ibon oh. Parang marami dyan parang marami banda dun. Hanap kami ng magandang daanan kasi naka-4 ako eh. Kami sa may sapa dito kasi banda gusto ng ano mga buso kasi may mga tubig. Ayan. Ayan, sumisigaw na yung kasamaan namin. Dahil ugama ay. Ugama. Masulog kaya. Nagtatawag na, malaki raw. Ayan, bumabaon. Akyat na siya. Susok. Akyat na. Hindi biro yung manguha ng buso kung talagang gusto mong makarami. Dito ka talaga sa bukid manguha. Pagod. May daanan pa. Sarado rin. Dadalo. Galing pa. Hirap na kaming umanap ng ganda-gandang daanan. Tara. Luway. Ito, malalaki talaga dito. Yun. Dalawa ka agad. May isa pa akong nakita. Pangatlo, ayun. Palo. Ay, nalaglag pa. Takting yan. Yan. Oh. Malaki rin pati yung ano dito, yung sawa.
sira kay Anyor nagtaon. Yung mga nasa 1 oras na kami naghahanap ng buso. Dahon lang. Ganda. Yan na po yung nakuha namin. Mga nasa 20 piraso na yan. Dating yan, tutulos. Ayun po. Mayroon kaagad ako nakita. Grabe. Laki. Ayan. Yun pa. Nasa masukal bahagi talaga yan. Aray. Hanap po na tayo. Tingin sa taas kasi baka may ahas. Yun. Yan po. Sana walang ahas na makita. Gatang lang. Kusog na kusog. Cobra. Ayan palo. Dalawa na nakuha. Yung pangatlo. Ito. Dami. Aray ko. Ay, ano na pala to? Maliit. Kailangan tumingin ka muna sa taas kasi minsan may ahas. Oh, ito pa. Dami. Dapat mabilis yung mata mo. Ayan, hindi basta-basta lakad lang. Kailangan tingin ka, mabilisan yung tingin. Ay, mata. Pag umaga kang manguha nito, wala. May makukuha ka pero hindi ganun karami. Kasi anuin mo pa yung mga masukal-sukal. Yan, dapat ganun yan. Titingnan mo sa ilalim yan. Yan, ipag kami ng pwesto. Yan. Siksikan na dito na sa ilalim ng kagubatan yan po. Walang daanan yan. Talagang maghahanap ka kung paano ka makadaan. Yan. Kailangan lumapak para makadaan ka. May nagtitrip din dito sa bukid. Yan. Pero hindi mo lang pansinin yung mga ganun. Huwag mo lang pansinin pero pinansin yung daanan ng kalabaw. Dito kami sa medyo maluwag-luwag na parte.
Sarado yung daanan. Gapang Samuel. Ay, lusot din tayo. Gapang Samuel. Lalaki. Nakuha rin nila. May walay na grupo. Ayun. Dati nung nanguha dito, maraming kasama. Isang talyasi na malaki, puno, tsaka yung kaldero na malaki, puno rin. Tingnan natin yung ano nito, pad. Sako, tingnan natin ito, pad. Yun. Alang, kawiton lo. Ha? Ayun, bababa na kami. Sa sapa. Yung mga damo-damo dun sa ano, Avatar. Nakababa na. Kasamahan natin. Yan. Isa. Ito pa, malaki. Huwag ka lang, sumama ka na sa amin. Hindi ka masasaktan. Ha? Pwede yan. Yan po, pag ganito kaliliit, basta marami, masarap po itong isisig. Kasi malambot pa yung laman niya. Pag yung malalaki na kasi, matigas. Pag ganito, may laman-laman na to, kukunin ko na. Kasi pag marami, sisigin ko. Pataas na naman kami. Yan lang manguha ng bayo ko. Tumaas, bumaba. Ayan naman. Lumagalaw-galaw. Aray ko. Lakas pa yung mga pang ano. Ayun pa. Diba? Madali lang paggabi. Kasi sila na mismo yung lumalabas. Ito pa po. Hindi ko na makakita. Dami ko lang nahawakan. Apat. Lapit tayo dun sa kasama ko. Ay, nakababa na pala siya. Dito kasi marami. Pag mga ganyan na kawayan na yung tawagin sa amin butong. Dito sa ilalim. Aray. Ay, ulog ko. Nagbaba ko.
Nag-vlog ko. Ayun na. Iba po. Ayan po, labong, buso. Ayun o. May pansahog na, may gulay pang labong o. Sarap niyan, labong. Pwede na kita. Nakababa na kita. Sado mo siya na ako. Ayan kan, manggayad na kita hadi. Crossbook ay. Ayan o. Ito kasi pag dito banda na, medyo mahirap siyang hanapin kasi alos kakulay ng dahon ng ano, kawayan. Ayun. Kaya mabilisan talaga yung tapap yung mata mo. Ibay. Ay mata pala namin kasi kami yung nangunguha. At comment po kayo sa mga kumakain nito. Yung mga nakakaranas nitong manguha. Alam nyo rin kung gaano kahirap. Lalo pag umaga mahirap kunin. Pag gabi mas mabilis. Takti. Takti doy. Ha? Ha? Ano mo na? Bay pagkaran niya, kalara, buko mo na. Wala na ako sa kanila. Pero magkakahanapan naman ng pag ano na. Kasi sisigaw lang. Taas sila rin sa baba. Dito kasi maraming ano, busok o bayoko. Mga ganitong mga dahon. Ayun, dito na ako. Tingin muna tayo baka may kasama yan. At saka baka may ahas. Ayun, dalawa. Ayan po. Nakadalawa na ako. Wala kasi akong lagayan. Maliwanag yung gamit natin na ilaw. Ayan lang. Ilaw ng sigaw. At ayun po. Bumaba ako kasi may nakita akong ano, bubuyog. Yari tayo niyan. Mamaga yung mukha namin. Nangyayari yan, magkakaroon tayo ng allergy sa bubuyog. Amoy! Allergy. Namamaga. Allergy ng bubuyog. Ayan, inabutan na ng uhaw yung katawan namin isa. Nakakuha siya ng matutupad ang iyong pangarap. Ay, sumirit pa. Presbo ko po yan. Ay, may nakuha siyang nyog. Tipirin na natin yung camera natin kasi malapit nang ma-full. Kailangan talaga bumili ko ng isa pang memory card.
128 na to, 128 gig. Ayan, nawawala na ang Bicol. Saan na ba yung daanan? Yun, dito nakapasok kasi kami dito sa ano, medyo masukal bahagi. Yun. Mamaya mahanap din namin yan. Amoy! Amo! May nyo siyang nakuha. Marami na yung nakuha namin. Kalahati na sa sako. Yung mga kasama pa namin, yun, mayroon din isa. At yung tatlo, mayroon din yung mga sako. Kaya marami na. Ayan, hintay namin yung isa namin kasama kasi nakahiwalay sa amin. Bata. Ayan na. Shhh. Pagod. Yun, 1 hour na lang yung kaya ng ano natin. Ayan, time check tayo. 9:14. Pauwi na kami. 9:14 na. Pauwi na. Yun. Marami na. Isang kaldero na to. Yung sentro ng bato. Yun. Yung nakikita nyo na ano, mga ilaw na yun kasi dito kami sa taas ng bukid. Kaya tanaw. Ayun, oh. Ayun, oh. Paano mag-spot? Ayun, mga ilaw-ilaw na yun. Yung mga ilaw na po yun, oh. Sentro ng bato. At yun po yung lake. Kitang-kita dito. Nakikita nyo po ba? Oh. Kasi dito kami saan daw? Saan? Sa ibabaw ng tuktok. Ayan, pauwi na po kami. Ilaw-ilaw na yun, oh. Bayabas. Pauwi na. At ayan, may nangunguha rin ng ibon. Namamaril sa mga bata, mga kasamahan ko. Huh? Ayan po, dito na kami. Nakabili na. Okay. Ayan po yung nakuha naming bayoko. Buso. Puno yung kaldero. Ayan, oh. Puno yung malaking kaldero. Ayan, oh. Punong puno. Lulutuin na ngayon. Ayan, mga naglalaro ng basketball. Dito nakatindahan. Yo! At ayun, pahinga muna sa bukid. At maya-maya maligo kasi nagpagupit ako kanina kasi mas dumiretso na kami dyan sa bukid. At ayun po, sana magustuhan nyo yung vlog na ginawa ko ngayon. Ayun, sana po patuloy tayong patuloy nyo supportahan yung bawat channel namin, bawat vlog na ginagawa namin kasi wala pa tayong doon sa Pabay Project. Yun, ganun kahirap po manguha ng
nilakad namin, halos doon pupunta pa lang doon sa pagkukuhanan bago makarating. Yung nilakad mga ano, kulang-kulang mga siguro 20 minutes, gano'n. Tapos mga tinanggal ko na yung mga dumikit doon dito sa pantalon ko, pero may mga natira-tira pa yan. At ayun, gusto kong pasalamat sa patuloy niyong pagsuporta sa Team Paway at sa channel ko. Ayan, ano pa ba? Yun, wala na yung sasabihin. Ayan na nga, hanggang dito na lang yung vlog na to. At yung panibago na naman tayo ng ipon kasi cut off na. Yun, panibago naman ipon ng dollar. Sana po patuloy yung suportahan nga. Yun, paulit-ulit. Maraming salamat. Bye-bye!